station, we're here for you. Friendly companion wherever you are. Giving the latest news and playing the best music that you love. More than 100 stations nationwide, broadcasting live. We are the biggest FM radio network. Radio Natin. Your friendly radio. Reaching the entire archipelago. Radio Natin. Your friendly radio. Your radio. Radio Natin. Your friendly radio. Reaching the entire archipelago. Radio Natin. Your friendly radio. Your radio. Radio Natin. Sa tercer distrito, mahatod din totoong serbisyo as in tunay na pagbabago. Ekonomista, abogado, servidor na may pagmamulong sa tao. Numero 6 sa balota, Pito Tria. Tria, para sa distrito sa tong iboto. Dati nang nagserbisa Naguinyo, ipapadagot niya sa tercer distrito. Pito Tria, ang satong congressman na bobotohan, sarong abogadong maasahan. Ekonomista siya sa serbisyo. Pito Tria. Sa tong listohon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuy ka! Tanuy ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuy ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanuy ka! Magandang araw po sa inyong lahat and welcome po sa ating programang Taano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview, kung saan po kinakausap natin at inilalagay natin sa ating hot seat ang ating mga aplikantong kandidato para mas makilala natin ang kanilang karakter, kung sino po ba talaga sila sa likod ng buhay politiko or politika, at syempre kung ano po ba ang kanilang mga application platform para sa darating na May 12, 2025 elections. Magandang araw po, ako po si Mama Jana at ako po ang makasama nyo kasama ng ating aplikanteng kandidato ngayong araw. Tayo po ay naririnig live sa ating radio frequency 89.5 FM. Napapanood po tayo live sa ating FB page, Radyo Natin 89.5 Naga. At meron din po tayong live stream. Pwede po kayong makakonect sa inyong mga internet sa ating website na radyonatinfm.com/naga. Welcome po uli at ito na po ang ating aplikanteng kandidato. Hindi ko na po papatagalin. Alam ko pong busy-busy rin po siya. Ito na po, for Congressman ng 3rd District of Camarines Sur, Attorney Pito Tria. Attorney, good morning and welcome po sa ating programa. Good morning. Good morning. Ayan. Attorney, batiin mo po muna lahat po ng nakikinig at nanonood sa atin ngayon. Sa gabos po na naghihinanyog sa programang ini, Diyos maray na aga po sa Indo Gabos. Attorney, feel free kung ano po ang dialect or language na gagamitin mo, Tagalog, Bicol, or English po. Okay lang po siya. Now, Attorney, since nasa job interview ka po ng ating istasyon, ano po, bilang aplikanteng kandidato para congressman ng 3rd District ng Camarines Sur, gusto po naming malaman, Pito Tria, the name itself, matunog na po siya. Pero gusto po naming malaman kung sino po ba si Attorney Pito Tria behind the political scene. Okay. Ako po, nagtapos ako ng high school sa Ateneo Dinaga. Nagtapos ako ng AB Economics sa Ateneo Dinaga. Kaya ako po, I'm a true blue Atenean. Kung ano ako ganyan, that's because of Ateneo.
Pagkatapos ko po nin college sa Ateneo, nag-aaral ako nin law sa University of Nueva Cáceres. Nag-aaral man po ako nin Master of Business Administration sa UNC. Nag-aaral man po ako nin Advanced Studies sa Master of Laws in International Law sa University of the Philippines. Yan po sa kuyang educational attainment. Naghahapot, ano ba? Ano man yan na ginibuhan ni Pito Tria? Maitutuklo ko po. Yan po kung nagdadya ka mo sa CBD2, Central Business District 2. Brainchild po yan ni Atty. Pito Tria. Yan po ang maitutuklo kong naginibuhan ko. Taano tayo yan pigtutuklo ko? During the time of Jess Robredo, kinuha po niya akong abogado. I was his counsel, and then later on, he appointed me as city legal officer. During that time, pigkasuhan po siya nasa 48 cases. Iyan po, gabos ginanata. Nagngangalas ka kita kung tayo tayo gawin niya nagsasabing 81 cases na, baka pigbali na sa mga ginanaan ko. Now, yan pong during that time, kan maging mayor si Jess Robredo, sobra po ang traffic sa siyudad ni Naga. Dahil itong mga terminals, jeepney, buses, yaon po digdi sa Laugcan siyudad. Ang ginibo po ni Jess Robredo para ma-decongest, dara po niya itong mga terminal duman sa Concepcion. Alagad, nagkaigwanin pag-object, igwang oposisyon, may mga reklamo, hali sa mga terminal operators, and para hali mismo sa mga pasahero. Sarong pag na-observe na hiling ko na digdi sa bandang Panganiban, yan parting yan ngunyan kung sa ina ngunyan ang CBD2, kan mga panahon swampy area yan. Karalabuyan yan, tubugan din mga damulag, mayo lang dyanin maski anong development. Kanya, one afternoon, naglaog ako sa opisina ni Mayor Jess. Sabi ko, Mayor, naisip ko, ano daw kung ang terminal, darahunta dyan sa lugar na yan. Pag ganyan ko kita nagbugtak dyan yung terminal, magkakaigwa that will attract economic activities. Magkakaigwa dyan yung mga negosyo. Madaray yan in income, madaray yan in trabaho. Nangyari po nga ni. Nangyari, sabi sa ko ni Jess, paano yung gibuhon na kayan? Ako na nga niya ko, Mayor, ang magibo. Kung anong gigibo mo, gibuhon mo tulos. Asap, gibuhan na. Pagluwas ko sa opisina ni Mayor, nagkuyan ako katong makinilya, Underwood pa kato, manual. Itong ordinansa, pigibo ko itong nag-create kan CBD dito na yan. Now, pinag-subject yan sa sarong referendum, suportaran niyan kan mga tao sa Naga. Ngunyan po, iyan, CBD2, nagdara po iyan nin income, ingreso sa siyudad ni Naga na dahin magbaba sa 600 million pesos. Dahil tala sigurado ang figure, tabad pig para irikit kan mga mahabon. Iyo. Saro pa po, yaw na baga dyan ang SM. May mga restaurant, may mga pharmacy, may hotel, manlaylay na kadakol na negosyo. Hanap buhay po yan. And most important, nagdara yan no less than 4,000 jobs na pinapakinabangan kan mga taga-Naga sa kapagtaraid na lugar. Anhapot. Ikaw ang nagsasabi ng mga napaasinso da Naga, yan po, yan mga paasinso da yan, mga tinampo na yan, dahil mo yan dapat excuse na tayo, pag urag-urag, paghambog, dahil iyan, hali yan sa pundukan gobyerno nasyonal. Bako mo yan. Nagdilin siya ka dyan. Ayan, totoo ka yan. Pero ining sa ko yung CBD2 na yan, mayo gastos ang gobyerno. Nagkaigwanin dakol na ingreso, dakol na economic activities, dakol na empleyo. Pero, sabi kong that's my brainchild.
dahil kupig sa sadiri ang kredito. Iyan, dahil mangyayari yan kung bako sa liderato ni Mayor Jess Robredo. Kung dahil ako niya sinabi ang gibuan na yung pit, kung ano dapat gibuan, kaya pigmanduhan niya ako, nagkuyog ako, yan ang nangyari. Apoy ra kayan, dahil tamang pwedeng dahil mention na ron sa mga miyembro kan konseyo na mayong nag-upunir, gabos nagpabor during the time. Lalong-lalo na po, importante, si Engineer Rubencia. Tas sa iyang daga ang lugar na yan. Dahil nagduwa-duwa, na itinao ang daga, na sige, gibuan na inukan ko ng project and city. And, very important, na i-mention ta, itong dipuntong si Architect Danny Manalang. Siya ang nag-ibukan mga plano. Kung ano ang itsura kayan, nagpuo niyan sa plano ni Architect Danny Manalang. O yan po, ang nag-ibukan ni Pito Tria, ikumpara po din do sa iba. Ha? Mayo dyan ay dirilinsyahan, mayong gastos ang gobyerno, nagdaranin kausugan, nagdaranin kagianan, nakakatrabaho ang mga taga-naga. Okay. Pero ang aki ko po 8. 8 ang aki ko. Sa pamilya ko, may mga agom naman. Bali kami sa pamilya po, 2 doktor, 2 abogado, may 16 po akong makuha po. Ang pinakabato akong makuha po, nagtapos pa lang sa University of the Philippines, nag-cum laude. Nasa college sa Blue na po siya ngunyan, first year. Yan. Pero ang sa kuya mga aki po, kontra, habo na ako magkandidato. Papa, ano man tama congressman ka? Bako man, it's not honorable to be a congressman. It's actually dishonorable. Makasupog. Tapuro mahabon. O, yan po totoo. So ano po ang nag-motivate sa'yo? Ano po ang inspiration mo? Ano po nadalagan ka po? May kanyan? kasabihan po na para magtriumpo, para magdanay, ang kararatan, for evil to triumph, ang kinakaipuan sana ito mga tultol na tao, dahil maggirong. Do nothing. Magmasid ka na lang. And evil will triumph. Kaya ang nagtulak sa kuya na magkandidato, itong, ang sa kuya mga makuapo na ni, digdi ni mamumuhay. Digdi sa susyedad na ni. Kung dahil ni punduhon ang korupsyon, anong klaseng susyedad ang paglalakaw-lakawan ninda sa maabot na panahon? Ngunyan po, grabe ang pagtios. The Philippines is very rich in human resources, very rich in natural resources, very rich in mineral resources. There is no reason na nagtitios ang mga tao. Saro kita sa pinakamayaman na nasyon sa interong kinaban. Ano ta nagtitios? Dahil ang sa tuya mga leaders, mga mahabon, magpuon sa apari, abot sa hulo. Duwa sa aram kung ba kumaabon? Si Mayor Magalong kan Baguio, saka si Mayor Vico Soto kan Pasig. Ang gabos, ang kadaklan, mahabon. Pigigibong negosyo ang politika. Isip-isipon ta na lang, 20% kan national budget goes to corruption. Gura na yan. Ang budget ang yan, more than 6 trillion. Bot sabiyon, nasa 1,250,000,000,000 pesos pighahabon kaning mga maabunan ni na pinamamakal nila kan sa ida mga magagayo na mga sakayan, mga alas sa marahalon, mga signature bags, mga mansyon, mga dakulang propiedad, mientras na ang ordinaryong Pilipino naglalapigot, halos mayong makakan, nagpoproblema sa inmakuanin pang matrikula kan aki na nag-aadal, sa inmasangra nin mga pagsuro sa diri, para maipabulong so naghihilang nakaipuan ma-ospital na magurang. Pero itong mga mahabon, pasiram-siram. Iyan ang problema ka nasyon. Mag-ulay kita nin anong problema. Sabihin mo sa kuya ang problema. I-trace ko yan sa iyo. Iyan naggikan sa korupsyon. Speaking of mga problema po, attorney, ano po yung mga major problem na nakita mo po na common sa mga munisipyo po dito po sa ating distrito? Po, diyan na lang kita sa baha. Ha? Sa baha. Tano ta nagbaha.
rampant illegal logging from Albay to Camarines Sur to Mount Isarog. Kaya pag uran, grabe si tubig dahil kan denuded na ang satuyang mga kabukidan. Daiman mangyayari ang mga illegal logging sa mga munisipyo, sa mga local governments na yan, sa mga towns. Kung mayong bendisyon si mayor o ang mga opisyal, kung daay kasabuat ang DENR, yan mismo mayon volcano. Mahiling mo yan mayon volcano, gayon-gayon na. Pigkukwar yan, 24/7. Araal daw, pigkukwar yan. Ang mga aggregates, pigdadara duman sa sarong private port sa Santo Domingo, Albay, and then pigpapabakal duman sa mga inchik. Pang fill up katong mga yun yung iiwalan dyan sa West Philippine Sea. Paano naman po yung satuyang Mount Isarog? Oh, yan po, yan nga ni kuya niyan, pigpapara may illegal lagi diyan. Itong baha nangyari. Sabi ni PBBM kan siya magdigdi. Nagbaha dahil na-overwhelm itong mga flood control structures. Anhapot. Bako ang flood control structures niyan, ang flood control projects niyan, pig-design yan, pig-gibo para pusog yan na panlaban sa bagyo, sa kalamidad, sa baha. Ano talaga ba? Dahil pigdilinsyahan, naghagad nin komisyon si mga mayor, SOP. O, yan. So, dahil nag-asir sa mga flood control structures. Pig-report nga ni sa State of the Nation Address ni PBBM last year na may 500 flood control projects and then later on na pag-araman na mga ghost projects. Okay. Inig, may mga nagkandidato digdi sa para congressman mismo na imbulto dyan sa flood control na. So, haloy na, pirmi kitang pigbabagyo, pigbabaha. Igwa ka lamang nadangog sa kadakol-dakol na naging congressman digdi sa tuya na nagtao lamang nin solusyon, naghing-hing lamang, not even a whisper, not even a whimper. Mayo, taano taday nila naisipan solusyon? Dahil busy sa paghabon. Pero may solusyon yan. Ang solusyon dyan, napigproponer ko, maggibo nin sarong diversion channel from Pawili, madalagan pasiring duman sa dagat, kan Kalabanga, tayong pagragasa, kan mga tubig, baha, ali sa Ringconada, ali sa Albay, madiretso dyan sa diversion channel. Dakulang channel yan. Garo yan kasing dakula kan Bicol River. May tinampo yan sa gilid. Diretso duman sa dagat. Pag panahonin tag-uran. Pag panahonin tag-init, ang tubig na yan sa channel na yan can be used as irrigation. Bubuksan ang mga gates, may patubig ang sa tuyang kaumahan. Simple. Dahil ka man kinakaya po mag-ingenious. Kaya lang dahil mo maiisip yan kung na nasa isip mo, pagdilin siya. Ayan po, since nabanggit mo na rin po ang solusyon, kung ikaw po ba ang makatukaw as congressman ngayong darating na election sa May 12, yan po ba ang isa sa batas mo bilang kasagutan or solusyon natin? Saro lang po yan. Pero ang number 1 dyan, pag ako po maging congressman, first day, second day, pondo ang korupsyon. Sa DPWH and other government agencies, pondo yan. Pag sinabi kong pondo yan, purbaran mo, tamalaw ka sa karsel. Paano nyo po maisasabatas yan, attorney? Papapusugon tayo itong mga institutions na nag-i-stricto tanganing dai magkaigwanin nin korupsyon. Sa kasaro pa, mabugya ka kunin mga tao sa mga patrabaho o mamasid kayan kung pigsusunod ang program of work. O. Saka ako mismo, si congressman mismo, dai mahagad nin SOP. Aram nilo kung graduan SOP ko niyan? 50%. Anong mangyayari? Kaya sa tuyang mga tinampo, ang mga concrete roads na yan, ang disenyo kayan, that will last for
20 years. Dahil pa nga ni 5 taon, 3 taon pa sana, route na. Dahil pig para dirilin siya. Sarap pa sana yan, ha? Pundulan korupsyon, magkaigwa ni solusyon sa baha, magkaigwa kita digdinin industrial centers, free port zone kung kinakaipuan, export processing zone. Nagigibo sa ibang lugar, ano digdi sa today? Iyo ini ang masurog sa mga pobre, magkaigwa ni mga job opportunities para sa inang mga aki. Industrial centers, magdigdian mga negosyo, mga pabrika, tanganing igwanin trabaho para sa tuyang kaakian. Dahil na magduman sa Dubai, sa Saudi, sa Manila, digdi pa lang pwede silang mabuhay nin tranquilo. Pero pa, suporta sa mga widespread, kung pwede, ilang scholarship program niyan, i-institutionalize yan. Tanganing, ang mga aki nakakapag-adal, may suporta sa pag-aral, may allowance kung kinakaipo, dahil magparaluhod-luhod kung kisay na politiko. Oh. Pero yan, aram mo ang pigahabong kaning mga maabon, no less than 1 trillion every year. Sufisyente para paadalon ang gabos na mga gustong mag-aradal, babayadan pa, o mag-adal ka lang, may allowance ka. Sa ibang nasyon, pigigibo yan. They take care of their human resources. They educate their young. Dahil iyon ay ang puturo. Oh. Ayan po. Sample pala po yan. Ayan. Pero I think marami ka pa pong gusto. Ano po, marami ka pa pong nasa isip na pwedeng magawa kung ikaw po ay pala rin na makaupo po bilang congressman. So ano naman po ang attorney ang tinatarget mong komitiba kung kayo po ay maging congressman? Ano po kasi, di ba may mga komitiba man po sa House of Representatives. Ano pong komitiba yung napupusuan mo po or natatarget mo para maging pusog po yung pagtao mo ng solusyon sa mga problema pong nabanggit Hindi mo? po ang mga komitiba diyan puro man yan significant, puro man importante. Pero siguro ining sa Committee on Infrastructure, sa Committee on Education, Committee on Health, kung saan ako pwede, na pwedeng makapagtabang kita na magkaigwanin pagbabago para sa karahayan ka sa tong nasyon. Meron ka na po ba, attorney, na mga draft na mga programa na nakapaloob po doon sa minumungkahi mo pong pwedeng maging batas bilang solusyon po? Yan solusyon sa baha. Iguan ako kaya ng engineering study. Iguan na yan. Iyo. Oh. Itong iba, premature pa man, tagaro kita kaya nangingiturugan pa sana, nagsusurat ka ng mga bills. Pero aram ko nang gigibuhon ko, pariyo kan ginibo ko sa syudad. Itong ordinansa kan nag-create kan CB dito, ginibo ko lang yan, kabangang aldaw. Siguro mga 3 oras, tapos na ako. Oh. Dahil I was prepared for the job. Nagtapos ako economics, nagtapos akong law. Pero kung padudumanan mo sa kongreso, pagigibol mong congressman, dahil nga nakatapos, o kaya dahil nga bakong abogado, maano yan naman, matambay-tambay. Matambay-tambay, maghalat kan SOP. Paano kita kayo mapakaray? Attorney, is this your first time na mag-run for congressman? Nagka-duwang beses na akong nagdalaga ng congressman. Iyo. Pero, magpuon kadto, pigpaparakuraw ko na ang pagbabago, transparency in governance, laban sa korupsyon, ang mga tao dahil man nagdadangog. For the last time, makuraw ginara ko sa inda, I will try to contribute to their enlightenment, to their education. Kung dangugon, salamat. Kung dahil dangugon, salamat man giraray. Ayan. Nakita ko po, bilang kandidato po for congressman, nakita ko po yung tagline mo po na magpili nin matanos, bakong korapto, may nagigibo. And lawyer and economist si Attorney Pito Tria. Now, with regards po sa stand mo na ini, may mga
programa ka pa po ba, proyekto para sa mga sa sektor ng mga kahubenan, sa mga nanay, sa mga tatay? Ang mayormente, ang pinaka-importante, ang education of the youth. Ang sa na pag-adal. Dapat kita magkaiguan ng universal free education. Na tunay na universal free education. Oh. Tawan ng suporta sa nag-aadal. Yan ang pinaka-importante. Pandua, magkaiguan ng mga skills training itong mga out-of-school youth ta. Oh. Para igwasin dang bako sina maging makilimos. Bakong pariyo ka ni pigsusulong ang sa tuyang presenting kongreso na akap, ayuda, AIX, bako ini mga makahulugan na solusyon na makakaangat sa pagtios kan tao. Ini mga programa na mapadanay kan culture of mendicancy. Ambot sabiyon, kultura nin pakikilimos. Pero, ining kulturang ini, pig-i-inculcate ini kaning mga korupto because this perpetuates them in power. Yeah. Habang ang tao pobre, tios, madaling bakalon ang mga political dynasties madanay. Mayong pag-asa ng nasyon. Papaano na pala ng futuro? Dapat dahil kita magbintakan sa tuyang boto. During the political forum, may prepare ako nin covenant. Na ining covenant na ni, an sa kuya kayang ideya, grabe na ang korupsyon. Dahil na ini basta masusolusyonan. Kinakaipuhan na nin divine intervention. Sa paanong paagi? O kitang mga kandidato kanya ko, magpirma kita sa sarong promisa. Promisa sa banwaan, promisa sa mahal na Diyos, na dai gagamito sa tong pwesto sa pagpayaman o sa pag-abuso nin poder para magkaigwa. Mapirma kita dai ma-receive nin SOP. Tapos may promisa ka dyan, napigahagad mo sa mahal na Diyos, na kung ining promisang ini, dai ko utubon, kung ini balgaron ko, parusahan man lugod ako, asinan sa kuyang pamilya, nin kadimalasan asin seryosong kamatian, disease and illness. Pirma. Ngunyan, matatakot ang politiko. Maski man maraot ng politiko, may takot yan sa Diyos. Purparan mo, testigunan mahal na Diyos, tatabaan ka man talaga. Kung inigibuon sa interong Pilipinas, bako maging significant ang pagbabago. Oh. Kaya lang, dumambaga sa political forum, dahil mambagapig, dahil garupig i-ignore sana, paano makapirma sa covenant? Paano makapirma sa promise ki God na dahil siya makurakot, dahil ma-receive in SOP? When you are spending hundreds of millions to buy votes, to win, paano ka makapirma dyan? Dahil mo kaya, paano mababawi? May nagsasabi sa mga kalawang ko, bako man niya kung korupto? Nagagastos kang ginatos na milyones? Sa inali. Mayo ka man visible na income, na maray na negosyo. Igwamang gayud, sadit na negosyo, makapagastos kang ginatos na milyones. Oh. Ubot sabi yun, ngunyan palang korupto ka na. Kung makaluwas ka, magiging korupto ka, tamabawi ka. Ayan. So mga kaibigan, malinaw po ang mensahe na ipinapahatid ng ating aplikanteng kandidato for congressman ng 3rd District of Camarines Sur. Walang iba po kundi si Attorney Pito Tria. Magbabalik po ang ating programang Taano Ika, the radyo natin Naga Job Interview. Makalipas lang po ng ilang segundo, magbabalik po kami. Diyan lang po kayo.
Sa tungbistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuwi ka! Tanuwi ka! Radyo natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuwi ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo natin FM Naga. Tanuwi ka! It's a great way to complete your day. 89.5 Naga City. Paring Juan, kumusta? Mukhang big time ka na ngayon ah. Napagtapos mo na yung anak mo sa kolehiyo. May sariling negosyo pa. Anong sikreto mo? Pagsusumikap, sipag at tiyaga lang sa pagsasaka, paring Pedro. Sumali ako sa grupo ng mga magsasaka at dahil sa kanila, nakatanggap ako ng mga libreng binhi at abono mula sa Department of Agriculture. Nakasali din ako sa mga training kung saan natuto ako ng mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Nakakahiram din ako ng mga libreng makinarya na bigay ng DA sa kanila. Dahil dyan, mabilis akong nakaipon dahil sa nadagdagan ng aking ani at kita. Mainam pala talagang maging miyembro ng grupo ng mga magsasaka. Hindi lang ikaw ang uunlad, kundi pati na rin ang iyong kapwa magsasaka. Kaya ano pang hinihintay mo, paring Pedro? Tara na sa opisina ng Farmers Association namin. Sagot ko na ang membership fee mo. Hinihikayat ng Department of Agriculture ang mga magsasaka na magmiyembro sa mga farmers, cooperatives and associations. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa opisina ng DA Bicol, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ako po, si Roger, 30 years old ng Tagbilaran. Sa po akong taho vendor. Hindi ko pa nasubukan ng iBerry. Napansin kong nalalabo ang paningin ko dahil sa katarata. Mayroon din po kasi ako mataas sa blood sugar. At kapag nasa labas ako, may konting alapaak sa paligid ng paningin ko. Nagbe-blurred din siya. Tuloy-tuloy ko lang yung pag-inom ng iBerry. Opo, tuloy-tuloy ko lang dahil mabisa ang iBerry. Magaan po siya sa mata ko, lalo na pag nasisilawan. Ayos na po ang paningin ko, tsaka di ko na rin ramdam yung matamlay ako sa trabaho. Kaya nagpapasalamat ako sa iBerry. For a healthy eyesight, mag-iBerry na! Sa tungbistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuwi ka! Tanuwi ka! Radyo natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuwi ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo natin FM Naga. Tanuwi ka! Welcome back po sa ating programang Taano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview. Kasama po ang ating aplikanteng kandidato para Congressman for the 3rd District of Camarines Sur. Walang iba po kung hindi si Attorney Pito Tria. At kanina nga po, nailatag niya na ang kalahating bahagi ng kanyang application platform. Napakinggan po natin ang kanyang laban, ang kanyang paninindigan bilang isang kandidato, at nag-aspire na maging congressman po ng ating distrito. Ngayon, bago ko po tanungin uli ang ating aplikante, shout out po muna sa ating mga nasa FB page. Hello po kay Arise Shine Marvin Natividad, kay Jenny Del Castillo Villar, Flor de Lisa de Jesus, Raf Barha, kay Pom Noiles. Hello po kay Miko Rod, kay Sharina Ann Mendoza Corporal. Ayan, hello po sa inyong lahat and thank you po sa pagsama sa amin sa ating programa. Continue to like and share po para mas maibahagi naman po natin ang ating programa at syempre po kung ano po ang side naman ng ating aplikanteng kandidato na si Attorney Pito Tria. Ngayon po, Attorney, mabalik po ako. Since na-mention mo po kanina yung tungkol sa na yung pagkontra mo po sa mga nagbibigay, yung mga sobrang daming gastos
na mga nagkakandidato. Ano po ba ang opinion nyo? Ano po ang mensahe nyo sa ating mga botante? Ano po ang masasabi mo dyan tungkol sa kontrabigay? Ayan po, yan. Aram po nindo, ining mga nagkakandidato. May kanya-kanya mga motibo yan. Usually, ang motive ka yan para magkaikuanin power, status, honor, wealth. Yan ang mga motivation ko yan. Sa kuya, may yung mga kaulugan yan. Dahil ko kaipuan yan, status yan. Dahil ko kaipuan yan, honor na yan. Dahil ko kaipuan yan, wealth na yan. Igwaman akong dikit. Pero kung iyan, kaya ako nagsasabi, kung taano ta ako kayaan ba kung korupto? Kung gusto mo nin kandidato nin congressman na bakong korupto, na korupto, o dyan, magpili ka na dyan sa iba na yan. Kung gusto mo bakong korupto na mapundo ang korupsyon, ako yan. That's simple. Pero ang mga tao dapat, kita, isipon ta lang, itong bakong para sa ngunya na eleksyon na makakuha kita nin kwarta o makareceive nin ano na bagay. Dahil tayo pagpalitan sa tuyang boto. Dahil tayo pagpabakalan sa tuyang boto. Igwayan magtatao, okay lang, kukuanan mo. Tanggapon mo yan, basta dahil mo ipabakal ang boto mo. But sabi yun, pag nagtao sa mo, may sinyalis ka na. Igwa ka ng mahiling mo na tulos, ini, gusto bakalon ang boto ko. Yan. Kung dahil po ini baguhon, ining sistemang ining ugali, maraot na ugali na ni. Dahil po magkakaigwang pagbabago, padagos ang pagtios. Si Pito Tria po nagtatao man, dikit, pansumpay buhay lang. Pero ano po ang pagkakaiba? Ang kwartang hali sa inda, hinabunan, hali sa maraot, hali kay satanas. Iyo, may darang kadimalasan, may darang hilang. Si Pito Tria, ikaw ang pigtatao, dikit na sumpay buhay. Pero, ining halik kay Pito Tria, bendisyon inikan mahal na Diyos, malinig ang pigalian, piganutan. Ayan. So, ayan po, nadangugta ang opinyon ni Attorney Pito Tria sa kontrabigay. Ano po, para naman na mas maintindihan natin kung taano po inilalaban ng ating mga kandidato, ating mga aplikating kandidato, ini pong tungkol sa kontrabigay. Ngayon naman po, Attorney, ibibigay ko na po sa iyo ang ating huling katanungan na siya naman po talagang inaabangan rin ng ating mga nanonood at mga nakikinig sa ating programa. Ngunyan pong maabot na May 12, 2025 national and local election. Gusto po nilang malaman kung taano po ang pangalan ni Attorney Pito Tria ang sa indang isi-shade sa kanilang mga balota for congressman ng 3rd District. Taano taika Attorney Pito Tria? Number 6 po yan sa balota. Number 6. Si Atty. Pito Tria po, kaya number 1, bakong korupto. Napurbara na, may naginibo. Ansa ko yung brainchild ko, yan CB dito, garumayo man akong nahihiling ng mga politiko digdi na nakagibo ko yan. Ang mga naginibuhan ninda ito, pinatrabaho sa mga pigpunduhan kan gobyerno nasyonal na pigdilin siyan ninda. Iyan ang sa inang naginibo. Tungkol sa korupsyon. Napurbaran ko na ba ko ako korupto. Once I was Assistant Administrator for Finance kan National Irrigation Administration. Gura naman ang pigkakaputan ng pork barrel kan sa congressman, 300 million a year. Ang pigkaputang kong kwarta sa niya, 15 billion a year. Daya ko natintaran, daya ko nag-ikit, daya ko nagpayaman. Na-testing ko na sa diri ko. Sinda. Yan ang pagkakaiba, Ming. Ayan. So narinig na po natin kung taano si Attorney Pito Tria ang satong bobotohan sa maabot na May 12, 2025 election. At napakinggan na po natin ang sa kanyang application platform. Kaya kayo na po ang bahalang mag-assess
mag-review ng ating programa para po sa indong mapagnilay-nilayan kung ang mga bobotohan nyo po sa darating na eleksyon ay yung mga tao po talagang may magigibo or may naginibo na, as in, napatunayan na po ang sa indang mga kakayahan, sa indang eksperyensya, para po maging maray ang pagpapadagos kan sa tuyang gobyerno. Ako po si Mama Jana, maraming salamat po sa pagsama niyo sa ating programang Taano Ika, the radyo natin Naga Job Interview. At maraming salamat din po, attorney, sa oras mo po at panahon. Alam ko po busy kasi malaki ang area na iyo pong nililibot para sa iyong pagkandidato sa 3rd District ng Camarines Sur. Maraming salamat din po sa inyong lahat. And sa susunod po uli, abangan nyo po kung sino po ang ating magiging aplikanteng kandidato bukas sa ating programang Taano Ika, the radyo natin Naga Job Interview. Maraming salamat, and to God be all the glory. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taano Ika! Taano Ika! Radyo natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taano Ika! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo natin FM Naga. Taano Ika! It's a great way to complete your day. 89.5 Naga City. Radyo natin